Nagbibigay glow at brightening. 1 tablespoon of milk, rich in lactic acid to give brightening skin and provide a natural glow. And 1 teaspoon of turmeric powder. Turmeric can help lighten the dark spot and even out skin tone, and especially reduce acne and prevent new breakout. Ang turmeric at yung milk, mayaman ito sa antioxidant na tumutulong sa may acne, blemishes at nagbibigay din itong brightening sa balat at nagre-reduce ng pagka-dark spot ng balat at nagbibigay natural glow kasama ng lemon. 1 teaspoon of lemon juice, natural astringent na rin ang dala nito, mayaman sa vitamin C. Combining turmeric and lemon can exchange the skin brightening effects, potentially fading dark spot and evening out skin tone, making a fair smoother and softer, healthy and radiant glow. Kung gusto mong kuminis ang iyong balat, gamit lamang ito. Nagbibigay lambot at maputi sa balat. Kumuha lang ng bulak at ilinis sa mukha. Imas lamang ito 15 to 20 minutes. Mabilis ang pampaputi dahil sa dala ng gatas. Kasama na rin ng turmeric. Nagbibigay glow at brightening. Pagkatapos mo ibabad, pwede na rin itong banlawan. Kahit 2 beses, 3 beses sa isang linggo, pwedeng ulitin. Thanks for watching